Gamay na siya. Ang gabi, di na kumpag. Wow. Kanya lagi ang kataw-kataw na. Mama na Kataw-kataw na ilusita. dyan. Doktora. Jak kini kay mura manik kan. Bukan na naman dami ito ng Japan itraga may rago ko no. Okay lang matos maribel mo ka ako 5,000 pa din ang jatag na oh. Ay pumay ta kontrol ko no. Hindi lagi bawal tagbuha. Adyo kaon, nakipon na lang. Isa lang may igrupo na rin kadto tumog saba ni kan ko ha. Adyo kasaway yun. So, ini kaon dahil Ah, galing itong Ignacio doon sa. Adyo lang pala reyes malang dire. Kaya kaon na nilagyan sa di na siya ma. Di mo control basig di mo ka-control. Na di naman lagi pa niya ang maribel nga ni. Salo ay tao na. Oo, Jem. Mumagas manggangan eh. Happy mo yan yan. Blood to. Ay, ang lagi pa Alam mo lang aspe kana. Oy, tagais manang. Pwede ko ane. Lami ko manang. santol. Lami ko. Ah, belajar pa ni sa dito pagkatapos sa kamay. Eh gusto mo ka dito pa ka kasi di ba bilang na. Hindi, mikan ko santol iko. Guys, ice cream na naman ang kakainin ko. Di ba? Kumain ako ng santol. Ice cream na naman. Sabang flavor. Anong sinabi ni Ate Bel? Anong flavor to? Ha? Flavor? Anong sinabi ni Ate Bel? Strawberry. Hindi, strawberry. Iba yun. Iba yung strawberry. Dalhin mo dito. Lechon ni Loto sa ice cream man dala. Lisa pero po mo. Sarap. Pang rumble din eh. Laban, may korean. Bisaya na sila. Napag sana. Oy, naiingabi ko sa naiabi ko. Resibo na. Santol. Tapos ito. Racing na siya. Oy. Sana. Ano ba panalunan yan? Isa may, mapila ba daw? Masyaw. Masyaw.